Hi everyone! Welcome back to my YouTube channel. This is Aiza M Vlog. Kung bago lang po kayo sa channel ko, huwag niyo pong kakalimutan mag-like, share, subscribe. So, for today's video ay sasama ko sa aking asawang magtinda. So, bago kami umalis dito sa bahay guys, maliligo muna kami. So, babalikan ko kayo guys. Hi guys, tapos na ako maligo. So, kailangan ko na magpaganda. Para pag nagtinda, presentable. Maglalagay tayo ng cream na skin sunblock na cream para pang protection sa init, para hindi masira yung beauty mo, yung balat okay. Ganun lang. Wala naman akong ibang ginagamit na pangpaganda sa mukha guys, kundi ito ng Skin Magical. Maganda kasi siya. Bilis matanggal ang mga tagyawat ko. Bilis mag-light ng mga tagyawat. The next na gagawin natin ay maglalagay ako ng face powder para naman maganda ang beauty ko. Para maganda ako tingnan. Ay, salamin pala. Yung face powder ko guys, mamurahin lang naman to. May 40 pieces ka, may face powder ka na mabibili. Saka na lang muna bumili ng mamahaling face powder kapag may pera na. Di pa sa'yo ng electric fan. Dito ako haharap guys sa salamin. The next natin gagawin guys ay magle-lipstick na ako. Kunti na lang yung lipstick ko. Avon siya. Avon. Pag naka-makeup ako guys, dun yung makikita yung ganda ko. Di charot. Orange yung nilipstick ko dahil orange yung damit ko. Yung dress ko. Guys, kaso lang hindi ako marunong magpantay nun. Wait lang guys, isisindi ko muna yung ilaw. Pabili. Ayan na. Ayan guys, medyo may liwanag. Ito naman guys, may 15 pesos lang ito guys. Ginagamit ko lang naman to guys pag umaalis ako. Pag nasa bahay lang naman ako, hindi man ako nagpapaganda. Okay na ba guys? Brown. Ang init din. Hindi pa suyo naman ng electric pampangga. Kainit. Ang hirap mag-makeup nang hindi ka marunong. At saka ito na. Ito na. Kailangan lumapit ako sa guys, sa salamin
Baka kasi maputol yung pilik mata ko. Ang iksi lang ng pilik mata ko. Ah, shit. Tumayo na ba yung mga pilik mata ko, guys? Ay, tumayo na siya. Ang beauty ko. Napakaganda. Charot. Ang hirap magpaganda, guys. Ay, tumayo na nga siya. Laki na mata ko. The next natin na gagawin ay maglalagay na ako ng ginagawa mo. Ito pala yung eyebrow, eyeliner, tapos mascara. Ito yung mascara ko, guys. Magic yung pangalan niya. Ang ganda niya, guys. Kung nilalagay mo siya sa pilik mata mo, tuwid na tuwid yung pilik mata mo, tapos ang bilis niya tumuyo sa pilik mata mo. Hindi siya nangangalat. In-order ko lang ito sa kaibig. Pina-order ko lang pala ito sa kaibigan ko. In-order niya sa Shopee. Ganda na, guys. Di ba tuwid-tuwid? Na kahit malayo ako, nakikita niyo yung pilik mata ko. Ayun, guys. Joke. Ayun, guys. Ang ganda na. And now, tapos na ako. I'm done. Dagdagan ko nga. Ginagawa mo. Ang dami kong mga emote. So, kontento na ako dyan sa kilay ko. Okay na yan. Oh, diba? Siguro naman, marami na akong nitong mabibinta na mani. Actually, ang paninda namin, guys, mani. Fried peanut. Matumal, guys. So, kailangan ko sumama para makarami ng binta. Kasi isi-sell stock ko sila. Hi, ma'am, sir. Good afternoon. Mani po. Ay! Ginagawa mo. Aking bra. Bakit kasi tatanggal yung butonis. Ano ba meron dyan? O, diba? Ito, guys, ang aking pang fashion. Nabili ko lang naman to, guys, sa ukay. 50 pesos lang ito, guys. Diba? May dress ka na naman. Ito muna, guys, yung sinuot kong dress. Kaso yung isa, maganda naman sana. Kaso yung butonis lang niya yung problema. Bumubuka siya ng kusa. So, makikita yung hindi makikita. Oh, ito naman, guys, nabili ko lang to siya ng 35 sa ukay. So, diba, guys, ang ganda pa rin niya. Oh. So, guys, mamaya na lang. Magbabiyahe muna kami. Pabalikan ko kayo, guys. Ayun, guys, papunta na po kami sa pagtitinda. Medyo malayo-layo ang biyahe namin. Sobrang init, guys. Kita nyo. Sobrang init. Two months bago ako nakasama pagtinda. Galing ko muna yung mask. Okay. Palabas na po ito ng highway. Samahan nyo kami, guys, saan magbibiyahe papunta sa aming pwesto sa titindahan namin. Tiangge. Puro damuhan. Ito kasi, guys, yung shortcut na daan papunta dun sa labasan, sa highway.
yan, Sanggial yan guys. Diyan kami sa loob nagtitinda guys. Hi, si Michael. Dito na kami guys, sa pwesto namin. Marami pong bilihin dito guys. Iba-iba. Mas kesyo pa. Mas kesyo pa. Ha? Dito na kami guys sa pwesto namin. Ang init-init nga lang guys. Ayun yung mga katsanggi namin. Paikot yan guys. Marami kami nagtitinda dito guys. Hindi. Ano naman pa dito? Guys. Ano kita oh? Ang init guys. Ayan yung tinda namin. Hi guys. Mia. Hi. Ang friend ko, tulad yung anak niya. Ayan guys, yung mga kasama namin sa Changi, nagtitinda sila. Ayan, marami yan guys. Parang ang ganda ko dito, Mia. Mia, ang ganda ko dito. Ay, yung asawa ko guys, oh. Yung blue yung sidecar, yun ang tinda namin mani. Marami yan dyan, guys. Paikot yan. Shawarma. Oh, thank you. Seafood. Magkakilala ba kayo ni ano doon? Ni nakakapatid na Nasser? Guys, manok na prito at meron tayong sausawa na suka na maraming sibuyas at sili. Saan nyo na naman nililikat dyan? Masarap siya guys. Ano ba kayo? Uy, magbalot-balot na kayo at magmani-mani na. Kain pre! Asan yung nakain ko di? Nanain ko lang. Dami sibuyas at saka sili. Warma po. Ma'am. Ay, wow. Thank you. Uy! Mangmani-mani kayo! Balot-balutin nyo na!
Masarap ang manit balot pag umahapon na. Ay, pwede mo sa balot. Ay, bonus po. Pwede ulam, bukusan, souvenir. Wala sila ngayon po. Yan, 10 piraso, sir. Detox drink po. Ayos po siya. Sir, manit balot, suki. Mani-mani nyo naman, balik-balikin nyo lang. Yes, ma'am. Ano ng picture na sa'yo? Kinain picture? Ginaan ko yung pizza. Oh, dinagdagan ni Sawa ko, pizza. guys. Ano yung binili mo? Detox drink po. Nakakain ako ng sana eh. Tatlo lang eh, tatlo lang binili ko. Ang dami yung binili. Muna na utang ko kasi. Sama ka rin kilo. Bye guys, thank you.